Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay Tuesday, March 26, 2024. Biglang subi pa yung index natin nung ano ah, nung closing. Kala ko hindi na pipitik yung index natin. So nakita ko na lang nagkaptain ng 0.66 dito sa index natin. So medyo pinitik ng konti yung mga big caps na stocks natin, pero alam naman natin medyo mahina talaga yung market kasi another 1.79 billion na net foreign sell dito sa markets po natin. So nagbabakasyon yung ating mga uh, foreign investors so siguro by by next week na natin, rather uh, yung next na uh, trading ulit natin so next week di ba? O meron pa tayo isang araw sa PSE next week ng trading. So doon na lang ulit natin makikita yung ano, magandang galaw ulit ng market natin. So tingnan natin hopefully uh, medyo berde yung ano yung closing na. kahit pinag-uumulan si ano, PSE bukas para good vibes yung market natin kasi kahit papaano may nakita tayo na pagpitik po ng market. So nag-close tayo 6,898.17 at uh, pinitik nga lang ng konti yung markets natin. So mara marami tayong nakita na ano, uh, medyo pumitik din yung galaw natin. So halimbawa, itong si dito natin, yung mga kadito na pigsa yan, nabuhay ulit. Kapon lang, kaya pala uh, medyo nag-trendy siya kapon, may gusto pumitik ng price action natin. So nag-up siya ng 8.19%. Laki din ah, nang ginalaw niya, tulog na tulog. Tapos Uh, biglang gumalaw. So meron siyang 52.56k na net foreign buy kapon. Ang nakita natin sa kanya is meron siyang 1 million lang naman yung nakita natin na net foreign buy kay dito natin. Tapos sa uh, yung yung number 1 dito sa listahan ko, hindi ko alam kung meron pang uh, mataas na stocks na gumalaw itong si Aba. So biglang nag-ano siya. ah uh, pumitik din siya no. Second day o third day na medyo okay yung galaw niya. So nag-up po siya ng uh, five, So, ang maganda sa kanya, meron siya net foreign buy. Ayan, bigla na buhay. So, akala ko patos-dos na to last time. Medyo cautious na tayo kasi may, may hawak din tayo neto na stocks last time, di ba? So, akala ko isisiro na niya yung earnings natin. So, binalik naman niya. Ayan, so tignan natin yung kanyang pinaka-chart. And then, si uh, RCI, uh, ayun, finally, nag-bounce siya, no? Akala ko, Kala ko pip, aabot pa siya ng 0.68 Fibonacci doon sa bandang baba ng support natin. Pero nung umaga nga is uh, marangkada yung price nitong si RCI. So nanggap siya ng 6.75%. Tapos isa sa mga humahataw na nagre-rebound dito sa mga big gaps natin itong si Converge po natin. So gumagalaw yung price niya kasi araw-araw yun nga may nakikita tayo na net foreign buy sa kanya. With regards sa news, wala naman po ako nakita na news dito kay Converge natin. So meron siyang uh, up move. So nag-up siya ngayon 3.74%. And then meron siya net foreign buy na 42.25 million. Ayan. So medyo lumalaban na si Converge. Pabalik na ulit sa ano, bandang uh, resistance. Tapos si SEC. So hindi na siya gumalaw. Hindi ko napansin si DMC. Pero ito, nag-drop siya ng negative 1.41%. So mukhang mukha na price in na talaga yung ano, yung 10% natin kasi meron siya net foreign buy eh? 46.04 million pero hindi na hindi na niya kayang itaas pa yung ating price. So marami nang nag-profit taking uh, naman sa kanya. Pero meron meron pa tayong isang araw, di ba? Uh, bago next week is makita natin kung kung meron pa siyang ipipitik kasi meron siyang upcoming na 10% by uh, dividends by 8.38 naman. Tapos si ATN, ayan, nabuhay ulit yung itong dalawang penny stocks natin. Uh, Nag-up siya ng 5%. Meron siyang net foreign sale 1,009 uh, pesos. Ayan, so mga locals lang yung pumipitik. Pero ang task pa rin ng galaw nitong si, ano, ha, si ATN natin. Ayan, so kahit pa paano, marami tayong uh, good vibes na stocks. Kasi yung mga dati na hindi gumagalaw, aba dito, RCI, di ba, mga pabagsak. ATN. So nagrecover yung mga prices natin. Ewan lang natin bukas kasi last uh, day of trading natin for the week, di ba? So ang sabi nga by March 28 and 29, ayan sa mga hindi pa nakakaalam is uh, holiday sa uh, PSE market natin, okay? So yun po yung ating uh, overall picture dito sa market. So as usual, guys, uh, disclaimer sa mga bago sa channel natin, as usual, uh, please don't forget to read po yung ating disclaimer, yung ating review is for education purposes lang po ito. Huwag mong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold on stocks. Meron po kasing risk na involved so due diligence lang po sa stocks na gusto mong bilhin. And then follow mo lang po ako dito sa ating uh, Palami Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang. Or kung gusto mo uh, mag-support or sumali sa community is meron po tayong membership na join button naman dyan. Okay? So double check mo na lang. So sa mga subscribe as usual, Maraming salamat po doon sa mga nanonood sa channel natin kahit na medyo mababa na yung mga views natin dito sa trending stocks. Ang bakasyon na naman eh. Company reviews yung ating mga sample trades sa market. Uh, basic indicators, fundamentals, tapos yung ating uh, or risk management plus yung ating mga PSE stock market studies naman natin. Okay, so double check mo na lang. And then sa uh, crypto, follow mo po ako dito sa Palabi Trader Crypto ko to. Hataw si ano ngayon ah, balik bigla bumalik sa ano, 70k si uh, Bitcoin. So lalaban ulit siya sa bandang 73k levels naman natin. So sa social media, follow po ako dito sa uh, Palami Trader na Facebook account para uh, updated ka sa mga posts natin or dito po sa ating pinaka-Facebook page naman. Ayan. So follow mo na lang po ako dito para updated ka sa mga posts. But the picks is yung mga articles natin sa local market, dito sa US at saka dito sa cryptos. Money earners is yung mga side hustles naman natin. eh Sharing lang naman. So, double check mo lang po yan. Tapos, uh, punta tayo dito sa Twitter. Basahin natin yung mga uh, news na mga nakita natin. Puro SCC yata yung nakita kong uh, pinopromote nila kanina naman. Okay? So, not so good. Yung market natin, nagbabakasyon nga po sila. Baka, baka bukas natin maramdaman yung, ano, yung additional na drop. Kasi kanina umaga, di ba? Nag-steady tayo ng below 0.5%. 0.6%. So sa closing lang naman medyo nakabawi na siya ng konti. So net foreign sale ulit kasi 1.79 billion. So mukhang may bad premonition yung ano, nakita natin sa market. So pero sa ngayon medyo okay siya, di ba? So ang pinaka winners natin is uh, services 1.78% at saka property 1.28%. Pero tinamaan yung mga finance at saka uh, mining na stocks naman natin. Okay, so ito yung mga binenta. Ayan, so mga mga banko, BDO, BPI, Security Bank, Union Bank, uh, ASEN, AP, FGEN, CNT, DNL, FB, AC, Aboytes, Costco, Ali, OLHC, Globe, SEB, Dell, at saka si Bloom. Ayan, so asa may mga, meron yata dito yung mga binili kanina eh. Ayan, so ito naman yung mga binili. So China Bank, Metro Bank, SLF, Mer, SEC, uh, EMI, GSMI, ABA, EGI, Eritz, Script tel at saka si Converge. Ayan. So yung ibang news, ano tayo? Robinson, plans a 22 billion capital expenditure for 2024. Hindi na gumalaw yung price nito ah. GGS, ayan. So finally, meron siyang konting bounce. Uh, net income triples to 19.6 billion. So laki. Laki pala ng income pero yung, yung price action niya, uh, deads. So coming from significant turnaround in uh, Cebu Pacific. Ayan. So yan, yan siya sabi nila na maganda yung earnings pero ayaw naman gumalaw ng price action natin. Upson, minus 14%, minus 45%. and So medyo mahina yung kanyang earnings. Tapos si Cebu si record, uh, recorded net income of 7.9 billion back to profit after 2022 losses naman natin. PLDT, eto ba? Up, up niya ngayon, 3%. Mamaya, okay, tingnan natin. Yung ba yung sa services? Uh, has officially established Vitro or Vitro to serve as its uh, dedicated data center operations company. So ASN executes loan agreement with uh, Gigasol Incorporated tapos uh, to subscribe shares to North Luzon Renewable Energy. Kailan din natin masyadong makita po yung price conception declares cash dividend. Uh GGS net income is okay naman sa Uh, 90.6 billion. Ano ba yan? Mababa o mataas? Wala siyang sinabi na ni summary. Um, days, ah, eto. Revenues up 23%. Net income 20 billion versus 700 year over year. Ayan. So laki pala. Laki pala ng earnings niya. Pero ba't yung, ano, yung price natin? Si GGS pala. Yung marami akong na-post hindi si ano, SEC. So GGS, uh, easing inflation and potential rate cuts. Uh, 2023 revenue rose 14. Puro revenue eh. Yung earnings yung ano eh. Hindi, hindi natin makita eh. ASEN acquires more preferred shares in renewables JB, joint venture band with Mitsubishi. Uh, DMC profit slips 20%. So nag-drop pero umakyat yung price niya kahapon. Ayan, nag-pullback na yata si ano. Uh, DMC, SEC, so nag-pullback. Uh, JT Cap. Okay naman yung earnings niya na. Eh. Metrobank, long-term issuer default was affirmed by Fitch. Uh, ICTSI, ice expanding use of shipment, monitoring app up So meron siyang mababa uh, yung earnings nito. Alter, uh, board, okay use of IPO proceeds uh, for wind project in Rizal at saka sa Quezon. Okay, SCC, meron din may mga post tayo. Binance, ayan. So mga cryptonatics, tuloy na. So another 3 months yata yung ano yung palugit ng ano ng SEC at saka ng NPC. So hanap-hanap na tayo ng ibang ano platform sa Pilipinas. O pwede ka rin naman gumamit ng VPN. Ewan ko na lang kung ano allowed sa Pilipinas yon. So AC is uh, 600 ano ba to? Price 1.12%. Pure gold, kanina umaga, no? oversold na pala si pure gold. Wilcon, So medyo very bad din yung kanyang candle. Uh, ito yung gainers kaninang umaga. Pero nag-down yung ano, diba, mga banks natin. Si Converge yung tumuloy. At saka si, eto, si na SMPH yung gumalaw. So kanina, kanina umaga yan. Uh, US shares lower kapon nag-drop. Pero ngayon uh, medyo malakas po yung ano, pinapakita ng uh, US market. Alter reallocates sa uh, IPO proceeds. 15 volume tayo. Simple uh, Wednesday, sabi nga. Alternative reallocates IPO proceeds, uh, share by back. Costco, URC, at saka si Robinsons. China, uh, mukhang tatanggalin daw yung ano, uh, Intel, AMD, and Microsoft sa mga government computers nila. Ayan, so retaliation na naman. Tapos, uh, US market drop tayo kagabi uh, Upson, down ng earnings. BHI, sales 1.5 billion shares to ownership group. Ayan, tapos yung galawan natin uh, kahapon naman. Okay, so hindi ako masyadong nakamonitor ng ano, yung second half of trading kasi sabi ko, grabe naman yung market. So babakasyon na naman. Ayun, bigla palang pumitik ng ano, uh, second half yung galawan ng markets natin. Okay, ayan, sa ulit. As usual guys, sa mga... Bago sa channel natin o gusto sumali, sa trading group po natin para makita nyo kung ano yung mga trade natin ng na stocks. Pwede kang sumali dito sa Patreon channel natin. Kung gusto mo guide, pwede rin lang naman po or gusto mo mag-support sa atin as a creator and uh, uh tuturo dito sa PSE market, pwede rin naman. Ayan. So double check mo na po yung ating uh, Patreon channel naman. Ayan. So balik tayo dito sa galaw ng ating market. So wait ng konti dun sa ano ha. Doon sa 2 trade Asia natin, yung kanyang uh, Paymaya. So si G Gcash pa daw kay, ano, kay BPN na rin. Nakalink. Kung nakalink na sila. Ayan. So yun yung sabi doon sa nag-comment sa atin. So yung galaw natin, medyo binigyan pa tayo ng pag-asa ni PSE. Akala ko dito na lang talaga sa around 6.8 o 6.799. yung uh, na-measure na sa, ka sa kanya kapon. So nag siya kanina, no? Medyo nag siya dito sa support. Pero siyempre, ramdam pa rin natin 'yan. Medyo mahina pa rin siya kasi net foreign sell pa rin naman. Negative 1.79 billion and then, okay, nag-up tayo 0.66%. Pero yun nga, tingnan ko sa 5-minute chart. Ayun o. Oh. So, nag-drop tayo no, noong umaga. And then, pumitik siya Nung, sa closing na lang siya Oh, pre-close pre lang yun eh. Meron lang mga pinitik na big caps. Kaya medyo gumanda ng konti yung closing. Pero mahina talaga siya. So, medyo medyo-medyo yung chart natin sa kanya, saglit. Ba't siya sumasabay? So, eto yung pinaka-chart. Ayan. So, medyo, meron siyang uh, pinapakita na broken trend, di ba? So, yung, yung ano kasi, yung MA9 bumaba ng konti din dito sa ma 200 So, yun nga lang, ang, ang in-anticipate na lang natin, medyo mahina pa rin bukas. Ang pinakamaganda pwede mangyari, mag-stay lang tayo above ng 6,800 level. Okay na tayo doon. So para pagbalik natin sa market by next week is medyo good vibes naman tayo sa kanya. So medyo mahina yung ano ah yung mga indicators natin, yung RSI is nagre-retest dito sa 50, pero yung ating uh, MACD formation is merong nga po siyang uh, pinapakita na weakness dito sa market natin. Okay? So tingnan natin yung mga movers, Ito yung nakalimutan ko kapon, ICT so 2.14% SMPH, nakabalik na ba? Hindi pa. So 2.14% nag up siya ito sa services natin no. Si uh, PLDP. so after ng gap up niya o oh, meron pala siyang dividend uh, dividends dito. Ito yata yung hindi lumabas no. Last time tapos lumabas na. So up siya 3% AC 1.12 uh, converge si converge yung mga ataw ah. 3.74% mamaya. Silipinan. ah Monday. Monday pala oh. Okay, tas pa lang kinalaw nito oh. 6 6% na buhay bigla si ano eh, si Monte natin 6% tapos si LTG 1.23 nagre-recover yung price niya ano ha LTG at saka si AGI ah rather ah, tama AGI <laughs> si aba pala yan AGI is 2.2% uh, okay so sa mga big caps losers natin is bank uh, nag-drop, ng gap down uh, 1.5 GFC negative 1.3 meron pa ba SEC negative 1.41. Ayan. So, yan yung mga humatak sa market natin. So, winners natin is dito. Ayan. So, si dito natin. 8%. RCI, 6%. Si Monde, 6%. Uh, SLI. Ayan. Wala namang volume to. Si uh, ABA. Ayan. So, medyo malaki yung volume natin dyan. Hopefully, ano yung natay natin na uh, breakout bukas. Converge, 3%. Uh, 3% TLDT. Sino pa? SMPH 2%, AGI 2%. Imperador, ayan, nakabalik na siya. Oh. Pabalik na siya. Congrats sa mayroong Imperador. Ayan, uh, bumalik din siya. 2.14%. Ano ba yun? Nagkatakot Tapos sa uh, losers is, uh, sino ba? Si Jeyo. Ayan, si Jeyo. Nagbabakasyon na. 11.7%. Si Balay. Grabe yung drop ni, ano, ni Balay. Oh. So, naging uh, super penny si ano, Balay natin. Minus 7%, si Web minus 5%. Ayan, nagbabakasyon na yung mga big caps natin. Si ATN pala yung isa. Yung uh, nag-5% kanina. Si Ani, 3% ulit. Ayan, nag-drop. Si Green kaya. Ayan, so yan po yung mga losers, winners, at saka movers dito sa market naman natin. Okay, so balik tayo dito. And then, uh, silip tayo dito sa US market bago natin pag-usapan yung Uh, mga trending stocks natin. So medyo maganda yung yung parang closing dito sa ano ha, sa bandang uh, US market. Ayun eh, no mataas siya. So Nasdaq is uh, 0.486%. So nag-up uh, Dow futures 0.24, S&P 0.38%. Uh, okay, mukhang maganda mamaya. Uh, pero kahapon medyo ano na sila, uh, pullback. So European markets, uh sa sabay bumabawi na rin siya. And then dito sa bandang Asia is mix pa rin tayo, no. Ayan, mix, mix pa rin yung galaw. May mayroong umakyat sa Korea at saka sa uh malit lang sa hang Sen. Pero the rest mapula. Ayan, so mix lang yung galaw dito sa ano, global markets natin. Okay? So yun po yung nakita natin. And then crypto eh, Ayan, boy, no. Boy na boy ulit, oh. So Bitcoin 70k ulit biglang nag upsearch today it pa 5% yung mga major currencies so 70.8k si bitcoin uh, ethereum 3.6 and then si bnb balik halos pabalik na sa 600 levels naman natin and dahil pumiting oh, si dodge uh, 8% si ada 5.6 chiba oh, 6 6% so trx gumalaw din uh, near usd is 5% ito ano ba ito? APT. Hindi natin alam yung mga yan. Nag-up siya ng 11.5%. Ayan. So, good vibes din yung ano, yung uh, magti-trade dito sa cryptos natin. Okay? So, lahat. Uh, US market, maganda. Crypto, maganda. Uh, PSE, pinaganda yung itsura ng uh, charts naman natin. Okay? So, tingin tayo dito sa mga winners for today. Puro winners ngayon na. puro losers tayo. So, medyo maganda yung galaw niya. So, And then uh, from the past two days meron yata net foreign buy si Aba. So ngayon is uh, 13 13.06 million. So nag-up siya ng 5%. So binawi na rin niya yung ano. So nag nagdawji nag -dow -G siya kasi last time pag nag -dow -G siya, nag-drop yung price niya. Ayan, pag uh, meron siyang uh, undecided candle. So nag Eto eto nga lang kasi medyo malakas yung drop niya last time. Ayan. So, akala ko ma, ma matatanggal na tayo dito eh. Ayan. So bumawi naman siya from the last 9%, no. So bumawi naman siya from the last 2 uh, days. Naka-recover siya na more than uh, 8%. So maganda sa kanya is on the way ulit tayo para mag-breakout dito sa 1.28. So pag na-breakout 'yan, dito tayo titingin 1.37. Pero ano ba, parang broken yung trend natin dito eh. O recheck lang. So, depende sa tingin mo, pero kung medyo sisilipin mo siya ng maigi or siguro dito sa side area niya. So, medyo broken siya last time. Pero bumalik naman. So, maganda sa kanya, bu bumalik siya ulit. And then, nag yung price action natin dito sa uh, MA9 sa So, bukas, bukas natin malalaman kung totoo ba yung ano, volume na pumapasok dito sa kanya kasi meron siyang net foreign buy Maganda, maganda kasi sa kanya kapag naka breakout dito sa 1.39 di ba? So meron siyang malaking gap na uh, bibisitahin din nung nagkaroon siya ng mga malalakas na ano drop uh, dito last time. So anyway, um higher low ba? Parang hindi no. So so ang tinaka-ano natin kapag mapula ulit, map mapula ulit yung galaw natin bukas sa kanya, sideways siya. So baka na nakakulong lang siya dito sa trading range natin na 'to. Pero pag mayroon siyang breakout dito tayo mag-aantay 1.38. So hindi ko mag-wait yung ano yung trend lines kasi may pagka-broken siya, di ba? Last time. So bumalik na lang yung price action natin. Okay? So more on a uh, sideways siguro yung ano uh, yung nakikita natin. Tingnan natin bukas kasi kung last day, normally kasi pag last day, medyo manipis yung volume ng na market natin, di ba? So good na lang kung ma-breakout niya to. Bukas kasi uh, nagtrending nag-trending naman siya. Tingnan natin. And medyo bias pa rin yung review natin kasi may may hawak pa rin naman tayo na aba na stocks naman. Okay? So, hopefully matuloy. Cross fingers na lang tayo para sa bukas na galawan kay aba. Next. Dito, yung mga nagtatanong kanina, hindi, hindi ko rin po alam bakit pumitik tong si dito natin. So, meron siyang, okay, currently is uh, nasa resistance. Tingnan ka natin yung galaw. Pinitik ba o unti-unti? Ah, umaga, umaga pa lang maga pa lang medyo pumitik na pala siya. Nag-up na siya. Tapos siguro ano, marami na nakabantay sa kanya. Nag-1.7 and then uh, nag-close siya is 8.17%. Uh, wala naman siyang foreigners. 52.56k net foreign buy naman siya. Okay? So bottom niya tong area na to. Malakas yung support niya. So yung malakas yung loob. Alin, nag-up na rin siya ng anak. Uh, 11%. Uh, percent. Ayan, nag-breakout tuloy dito sa ano, ma So bukas natin malalaman kung may karga yung galaw natin kasi uh, 11 million lang naman yung ano, nag-buy dito kay dito. So currently nasa resistance. Sige, taas natin ng konti. 2.36 yung next na resistance ni dito po natin. Okay? So hopefully may catalyst pero pag wala, So malamang sa hindi, malamang sa hindi, mag uh, tayo dito sa 2.36. Pero akalain mo nga naman, di ba? Tapon kasi nag-usap tayo, sabi natin, mas maganda, maganda tignan kapag uh, nasa above siya ng MA9. So tinuloy naman yan. So nag-push ka agad yung price action natin. So unless unless may catalyst, sustainable siya. Pero pag wala, bukas, i-double check mo na lang. At yung, yung prediction lang naman, gap up, pag nauntog tayo dito is balik tayo sa support around 2.18 naman. Okay? So sa ngayon, maganda. Okay naman yung galaw ni ano, dito natin. Medyo manipis nga lang yung volume natin na pumasok naman sa kanya. Okay? Congrats kung nakasalo ka doon sa Dow G. Next, uh, RCI. So nag-bounce. Nag-bounce na si ano, uh, RCI natin. Ha? Uh. Us usapan pa naman kapon is uh, 0.618 Fibonacci. Ayan. So yun, yun na pala yung pinaka-bottom niya dito sa 1.58. Pero nauntog siya oh. Medyo no, nagre-resist siya dito sa ano sa MA9. So 6.75% up for today. And then meron siyang kasi ito yung inexpect ko na resistance. And then dito yung inexpect natin na saluhan, di ba? So uh, nag-bounce naman siya kaagad. 416k net uh, foreign sell. So tanggalin ko to. Tapos yung mga natin yan yan na lang muna yung support tsaka resistance area. Lalo na medyo para nauntog yung price ng konti dito sa MA9 naman natin. Pero good, good setup na to, di ba? Kung baga, kasi nag-bounce nag siya kahit pa paano. So, tignan natin. Pero kung babalik siya dito sa taas, maliban na lang kung may catalyst siya siguro, di ba? So, tignan natin, 60% din yung, ano, yung drop ng ano, price action natin sa kanya. Okay, so bumalik yung bounce na ng konti yung RSI na bounce ng konti and then uh, ano ba to bullish o bearish ayan so patas yung ano, direction ng uh, pinaka MACD formation naman natin sa kanya okay interesting to see bukas kung kung aabot siya dito sa 1.85 especially last last day of trading for the week naman natin okay next converge yon buti na lang yung mga nag sa kanya no so mo balik yung ano eh, net foreign buy tapos araw araw ulit yung ano net foreign buy so sige follow follow the trend tayo di ba para para yung galaw niya dito last time oh. so ito yung pattern na pinapakita niya and then dito siya di ba so pero ito mas malaki mas mataas yung momentum niya no kasi yung angle ng trend line natin mas mas mataas siya so anyway tanggalin ko to para hindi siya nakakalito kasi ang ang pinakita naman niya is syempre yung malaking malaking trading channel natin. Last time ang tingin ko sa kanya is dito. Pero hindi naman na siya bumagsak kasi dito pa lang nung lumabas yung magandang earnings niya, pinasok na siya ng foreigners natin. So kailangan talaga may magtutulak sa kanya. Meron siya 42.25 million at foreign buy and then maganda 3.74%. So tingnan natin. So pangatlong try na yan. One o oh, pang-apat na o oh, pang-lima. One, two, 3, 4, and then ito yung panlimang try natin dito sa 10.18. So, kailangan siguro ng ano dito, mga 100 million na net foreign buy para basagin natin yung 10.17 pesos naman. Okay? So, maganda. Yung pinapakita ng indicators, uh, RSI above 50, and then yung MACD natin is bullish din naman yung pinapakita niya na galawan naman natin. Okay? So very good. Magandang <laughs> pobakasyon nitong SQB. Ito na lang yung kasabay natin na si ACN. So medyo matamlay pa rin yung ano, yung price action niya. Last time kasi sabay yung ano yung dip. Next, SCC. So mga ka SCC natin, mukhang natin na lang natin yung dividends natin uh, by next week, April 8. So 10% naman 'yan. So yung mga gustong uh, sumalo, meron pang time kasi meron siyang ang pinaka extinct date is uh, April 8 pa naman. So mukhang ano na nagre-resist tayo dito sa ano ah 36.47 bukas pag uh, mahina pa rin siya. So na price in na nga yung ano yung yung 10% natin kasi supposedly dapat nagano yan nag-uptick na siya. So hindi na siya umakyat. So ano ah, bumalik si ano ah DMC natin oh. Nakabawi siya. So hindi hindi kagaya ng galaw ni DMC, di ba? So hindi natin makita na mag-uptick pa yung price. Hopefully, meron pa pero parang nasasagad na siya dito. Nag nagfill the gap siya dito, oh. may may gap din siya dito, oh. Ayan. So nag-fill the gap siya dito. Bukod tong malaking gap na to, oh. so may gap dito sa bandang likuran ni ano, SCC natin. Ayan. So tingnan natin. Ano ba? Comment mo nga sa ano, sa comment section. I-hold mo ba to? Kung halimbawa, meron kang hawak, nakasakay ka sa kanya, meron kang hawak i-hold mo ba para sa dividends or i uh, ibebenta mo na and then bibili tayo by before April 8, April 7 para meron tayong 10% na dividends sa kanya. Or saluin mo na lang siya sa April 8 kasi babagsak siya di ba, ng around 10% during that time naman. Okay? So depende na lang sa'yo kung anong yung ang gusto mo. And then lastly, so yung mga penny stocks natin ay buhay pa rin. Si ATN, siya na lang ba yung natitira dito na ano? bukod sa mga ibang penny stocks si Kep, meron ba volume to? Uh, yung iba wala kasi yung volume eh. Si dito, ayan may volume si Kep po. 4 million, no? Okay, so meron pa rin tayong buhay pala na ano, na penny stocks. Ayan. So ito yung channel niya. So mukhang lumalaban naman siya eh. Okay, so masyadong batak yata. Ayan. Pilip. Ayan. Ayan, medyo pilit yung chart natin. Ha, hindi natin makita yung peak niya dito sa kabilay. Eh. Kasi ang ang swing niya, medyo irregular ng konti yung swing niya. So anyway, very good. Nag-up siya ng 5%. Wala siya net foreign buy. So gaya yung na sabi natin, madalas, pabilisan lang ng kamay kasi tayo-tayo lang yung nagtitrade dito kay ATN uh, natin. Baka maganda ulit lahat ng indicators niya. Bukas kaya. Medyo ano ako eh, uh, tingnan natin bukas siya. Kasi last day of trading, normally sabi nga natin, pag maganto na mahaba yung bakasyon, nangihina talaga yung stocks. Pero kung, okay. So ang good sign na lang siguro natin dito, wag lang siya mag-dowgy. Kahit umakyat siya, so wag lang mag-dowgy yung candle natin. Then good si ATN naman. Okay? So yun lang muna yung ating uh, review for today. Last day of trading po natin bukas at uh, magnilay-nilay muna tayo para sa whole week po natin. So yun lang. Maraming salamat ulit. As usual, please don't forget to subscribe dito sa channel. Join ka sa group guys kung gusto mo ng guide. Crypto ko to, Facebook account, Facebook page. Bodega Peak, Money Earners, Twitter, and Patreon sa so, mga gusto ng guide sa Philippine Stock Market Trading. Kung gusto mo ng guide, so sali ka lang po dito. Uh, I-start na tayo ng April 2, 2024. Okay? So yun lang. Marami salamat. Kita po ulit tayo bukas.